Binasa ka din sa scripture reading, chapter 17, verse 24. And the king of Assyria brought men from Babylon, and from Cutha, and from Abba, and from Hamath, and from Sepharvaim, and placed them in the cities of Samaria instead of the children of Israel. And they possessed Samaria and dwelt in the cities thereof. Kasi ho, ang Samaria, hindi na pure Jews. So, anong nabihag ang Northern Kingdom, ang capital is Samaria, no? Dinala sila sa Assyria. Ngayon, nabihag yung mga taga-Samaria at dadala sa Assyria, pero ganun din naiwang ilan, ano? Ang ginawa ng king of Assyria, pinalitan ng tao ang Samaria. Pinalitan, ang ipinalit, taga-Babylon. Ngayon, patanong nyo, bakit galing sa Babylon? Kasi at that time, na nag-rule ang Assyrian Empire, sakop pa nila ang Babylon. Nasa ilalim pa nila ang Babylon. Kaya ang mga taong inilagay sa Samaria, mga galing Babylon dahil hawak pa nilang Babylon at that time until na lumakas na rin ang Babylon, they rebelled against Assyria hanggang sa lumit yung teritoryo ng Assyria at na-overpower na ng Babylon ng Assyria at saka pumalik yung Babylonian Empire. Kaya during the time of the Lord, napakunan niyo sa John 4, nagulat yung Samaritan woman. Sabi ng Samaritan woman sa Panginoon, how come you, being a Jew, speaks to me who I am a Samaritan? That was accommodated sa verse because the Jews have no dealings with the Samaritan. At ang dahilan ito yung kasi ang Samaria are no longer pure Jews. Marami sa kanila mga taga-Babylon. At marami doon nakipag-intermarry. Kung maalala nyo, nung nire-restore yung Jerusalem, yung temple, di ba may mga nanunukso, may mga tumugutya. Sila Tobaya, sila Sanbalat, yun eh. Sila yun, yung mga nasa Samaria. Pero hindi sila mga Jew, pero nasa Samaria. Mga Babylonian yun na pagka pinuntungan ng fax, yung mga walls na ginagawa nyo, tutumba na yan. Hinaharas sila. So, matagal na yan, patuloy, kasi dumating na yung panahon ng Panginoon, andun pa rin yung galit ng mga Hudyo sa mga Samaritans. Because Samaritans are no longer pure Jews. Marami dyan taga-Babylon who later on intermarried with the inhabitants of Samaria. Okay? So ito po yung purpose. Kaya maganda yung history, di ba? Ano bang purpose ng history? History will tell us why we are like this at the present. Ang history nagsasabi kung bakit ganito tayo. Kagaya ngayon, Pilipinas, hindi maintindihan ko ng Pilipino eh. Di ba? Bakit hindi maintindihan? Pagka may kasuotang pa Muslim, Pilipino rin yan. Pagka nakabahag, Muslim pa rin. Pagka may mga bitbit na pana, kagaya ng mga itap, Pilipino pa rin yan. Pag mga nakabarong Tagalog, Pilipino pa rin. Pag mga nag-amerkada, Pilipino pa rin. Ang history niyan, sari-saring lahi ang punta rito, sari-saring lahi. At ang ugali ng mga Pinoy, at ang napunta rito, welcome. Para naging welcoming pa tayo eh, mga Chino. Ang Pangulo natin, may lahing Chino. Si Rizal, may lahing Chino. Marami sa atin dito, Chino, dati mga Chino, mga Nakso, di ba? Texon, Owangko, yung mga nasa Kantaniyoyoy na na Butchikik, puro mga apelido yan, ano? So, marami sa atin may blood na rin po ng Chinese. So, the reason we are like this, kaya sabi nila, meron tayong identity crisis. Ang mga Pilipino may identity crisis. Pero hindi nila alam, wala tayong identity crisis. Dahil ang identity natin, tayo yung bansa na walang specific na identity. Because of the so many different nations, okay, or different races. Ang kulay naman natin din yan, no? Talagang majority sa atin, Malay. We are of Malay race. Pareho natin ang kulay ang Singapore, ang Malaysia, Indonesia, Malay race yan eh. Lang, yung mga ita, yan, medyo parang galing na yan, Astronesian, ano, galing sa parang may similarity sa mga aborigines na ano, ng Australia. Maliliit na victim. Okay? So yan po isang benefit sa history, ano? Pag
Sabi nga ng Book of Romans 15, whatever things were written aforetime, history yan written aforetime, that history, were written for our learning. May kasabihan na history repeats itself. Yan, di ba? History repeats itself. Minsan yung history masama, pero nare-repeat pa rin. Ang dahilan, because we never learn from our history. Sa example niyan, para tayong naisa ng pusa sa bahay, ano? Ang ulam natin, para tinatatangay ng pusa, paulit-ulit nangyayari. History keeps on repeating itself dahil hindi tayo natututo May pusa sa bahay. May gumagalang pusa. At ang pusa, ano yan, attracted yan sa mga ulam. Di ba? Minsan nga araw, may pusa na 1 kilong karne, ang tangay-tangay sa gabi. Kapapalay-palay kayo pala, nilapag lang sa lababo, tatangay na ng pusa yung plastic, 1 kilo. Swerte naman nung bahay na pinunta ng pusa at napunta sa dali. Example po lamang yan. So, welcome po sa bawat isa at tayo po'y magbukas na ng ating mga Bibles. Buksan po natin sa aklat ng Efeso. And we're still dealing with the walk of the old self. Ano? Ang topic po natin is dead to the old and alive to the new. At yung old self natin, which is already dead, kino-compare po natin sa ating lakad ngayon. No? We're trying to distinguish the differences and makita po natin kung ano na dapat ang walk ng Kristiyano and may compare din po natin yung sarili natin ngayon kung kumpara natin sa dati. Para makita po natin yung pagkakaiba, gaano kalalim yung ating pinanggalingan, gaano kapangit, at gaano kaganda ang kinaroroonan natin ngayon. At ang matutunan din po natin kung ano na yung ina-expect sa atin. Sabi ng Bible, walk worthy of the vocation. Lumakad tayo ng naaayon sa panawagan sa atin, wherein we are called. Ephesians 4:1, I therefore, I Paul, the prisoner of the Lord, beseech you, sabi niya, that you walk worthy of the vocation wherewith ye are called. Lumakad tayo ng commensurate. Yan. Kapantay ng panawagan sa atin. Ano ba yung panawagan? Panawagan sa kaligtasan. Wherein ye are called. Ye are called to salvation, therefore, walk as a saved person. Yung pong walk na yan, hindi po yan literal hakbang ng paa, but way of life. At magkaroon tayo ng way of life na isang naligtas, ng isang anak ng Panginoon, ng isang na-save. So, yun po ating pinag-aaralan. And then, in verse 14, saan ba yun? As the Gentiles. Anong verse ba yan? 17, I should say 17, dinescribe natin yung dati nating lakad na yung normal na lakad ng mga Gentiles. And the word Gentile here is used in its religious sense at ito po'y tumutukoy sa mga hitan, sa mga heathen, sa mga hitano, sa mga pagano, sa mga taong hindi nakakakilala sa Panginoon. And there are 4 descriptions used by Apostle Paul to describe the walk of the Gentiles, the walk of the unbelievers, na dati, kung hindi nag-intervene ang Panginoon sa atin, yan pa rin ang lakad natin at walang nagbabago. Pareho tayo ng lakad ng mga unbelievers. Wala tayong pinagkaiba. Sabi ng Bible, even as others in our past life, nung tayo hindi pa mga mananampalataya, we walked as the heathen. We walked as the Gentiles. And there are 4 descriptions here. Kung matatandaan po ninyo, na-take up na natin yung unang tatlo, Sabi diyan, it is vain or vanity of the mind. And then, it is not only futile, it is ignorant. Ignorant of the truth. And
And then it is, ano yun? Callous. Calloused hearts. We are ignorant of what? We are ignorant of the truth. And we are callous when it comes to morality. Sabi ng Bible, being past feeling. So, we are oblivious or uncaring. Wala na tayong pakialam sa sinasabi ng ibang tao. We have become shameless. Kalos na nga eh. Pag sinabing kalos, makapal na yung kalyo, no? Our conscience can reach a certain level, no, of callousness na ang conscience mo hindi na nagigilty. Hindi na nakaka-feel ng guilt. And it becomes shameless already. Wala kang nararamdamang hiya. Yun na yung kalos na, pag hindi ka nakakaramdam ng guilt, wala ka ng remorse, yun ang punto na naging kalos na ang iyong conscience. Sabi ng Bible, being past feeling. You don't care at all kung anong sasabihin ng tao. Kahit ang kasalanan mo, in broad daylight, in-expose na sa public, nagtatanggol mo pa yung mali mo. Maraming ganyan, di ba? Lalo na sa Pilipinas, booking na, politika lang yan. Panya ngayon, politika lang yan, paninira lang. Yan na larawan mo. Pinotoshop mo lang yan. Pero booking na. May nakakita sa'yo, binayaran nyo yan. Ano yan? Kalos already. Kalos na. Kahit expose mo na sa liwanag, wala nang nararamdamang kahihiyan. Ano? Being past feeling. Wala nang pakialam sa sasabihin ng tao, maging sa sasabihin ng Diyos. Wala na rin dyan pakialam kung anong iniisip ng Diyos. At isa pa dyan, kahit sa consequence, wala na rin pakialam sa consequence. Ang maraming unbelievers, mga kapatid, ang kanilang way of life ay talagang dictated na ng kanilang sinful nature, ng kanilang lust. Yan ang nag-guide sa kanilang buhay. Yan na yung nagpa-fire, yan na yung nagpo-motivate. Yan ang determined direction ng kanilang buhay. I-fulfill lamang ang kanilang lust, just to fulfill the desire. Keep on fulfilling the desire, gratification of the flesh. I-gratify ang sarili, i-satisfy ang sarili. Okay? So, yan po ang ating paglakad, ano? Dito yan sa verse 17. Ephesians 4:17. This I say therefore, and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as other Gentiles walk, in the vanity of their mind. So, pinapaalaala ni Apostle Paul, huwag na kayong bumalik sa dati na kagaya ng lakad ng mga Gentiles, in the vanity of their mind. Vain, vanity. Bakit vanity? Hindi kasali ang Diyos eh. Pag hindi ang kasali ang Diyos, everything will be meaningless. Walang meaning. Ano po ba ang ultimate goal of life? Ano po ba ang ultimate pursuit? Sabi ng mga Greek philosophers, our ultimate pursuit in life, or the highest good, yan ang mga terminology na yun eh. The highest good. Yan. Ano bang pinaka-ultimate na magandang objective sa buhay ng tao? Did you know that King Solomon also made an experiment, di ba? Sa book of Ecclesiastes. Si Solomon, nagsaliksik din sa buhay. Anong meron sa buhay na ultimately will give man satisfaction? So the entire book of Ecclesiastes was dedicated solely for that purpose. Sa purpose na magsaliksik kung anong meron sa mundo na ultimately magbibigay ng satisfaction sa tao. He tried with women, so nagkaroon siya ng babae, 1,000 women in his life. Sinubukan niya ang joke, tumawa lang ng tumawa, kahit walang meaning, basta masaya. Sabi niya, it is vanity.
Subukan ko yung wine. Subukan ko yung mag-collect. Subukan ko yung music. Subukan ko yung achievements, projects, great works. Alam niyo po, ang ending ng kanyang conclusion, ending ng conclusion. Ang conclusion ng kanyang experiment, Ecclesiastes 12:8, vanity of vanity. Say of the preacher, all is vanity. All is meaningless. Dahil hindi kasama yung Diyos eh. If God is not included in the paradigm or in the equation, sa ating buhay, everything will be meaningless. And let me tell you, brothers and sisters, the most meaningful life is a life that is Christ-centered. The most meaningful and purposeful life is a life that is determined to glorify God, whatever it takes. Whether we are rich or poor, your ultimate goal or your ultimate pursuit in life is to glorify God. Ang conclusion nga ni Solomon chapter 12, verse 13 and 14. Let us hear the conclusion of the whole matter. Ano yung whole matter? Lahat ng pursuit ng buhay ng tao. Lahat ng ginugol mo sa buhay, here is the conclusion. Here is where it all will boil down. Pag sinif ang lahat, pag niliglig ang lahat, kumbaga binistay mo ang lahat magkukulaps, lahat mawawala. Ang matitira lamang na may value Fear God, keep His commandments, for this is the whole duty of man. Ligligin mo lahat sa buhay. Daan mo sa bistayan. Bistayin mo ng bistayin. Kung anong meron sa buhay na matitira, na may value. Lahat mahuhulog. Lahat mawawala. Ang matitira lamang na may value, yan po, fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. And Apostle Paul reiterated the same thing in 1 Corinthians 10, verse 31. Whatever we do, whether we eat or drink, do all things for the glory of God. Yung po mga hindi nakakakilala sa Diyos at walang alam sa Bible, ano ang kanila naging ultimate pursuit? Ano ang kanila naging highest good sa buhay? Happiness. Kaya maraming tao, ang ginagawa nila sa buhay nila ngayon, nagkakamatayan, accumulate the greatest amount of happiness. How do they do it? By wealth, by money, by travel, by achievements, by power, by influence, maging makapangyarihan, maging sikat, maging popular. Alam niyo po, meron isang taong tinanong, ano ang natutunan mo sa buhay na wini-wish mo na dapat maaga pa lang natutunan mo na? Kasagot niya, alam niyo ano? Ang isang bagay na natutunan ko sa buhay na sana maaga ko pang natutunan at hindi ngayon lang, sabi niya, sana na pagdating pala sa taas, wala palang meron sa taas. Na pagdating yung pala sa tuktok, there is no one there. There is nothing on top. Ang ibig niya sabihin, ay anong naging kasikatan mo sa mundo kung wala ang Diyos? It is nothing. Malungkot pa rin. Alam niyo ba pinakamalulungkot na tao sa buhay? Sa mundong ito? Pinakamalulungkot na mga tao? Pinakamaganda, pinakasikat. Yan. Yung mga taong pinakasikat, pinakamaganda, pinakamatalino, lalo na kung ano ka, napakaganda mo at napakatalino mo. Bakit? Maraming maaalok sa iyo. Pag napakasikat ka, walang masyadong makiki-interact sa iyo dahil sakot lumakit sa iyo, napakasikat mo yun. Ang ibig sabihin, yung nangyari, isa kang politician, parati kang gwardyado, parati ka rin alanganing makipagkamay, baka meron mga assassinate sa'yo. Hindi, parati ka ng sosolo. Konti lang ang nakapaligid sa'yo. O kung isa ka na ng celebrity, wala ka na rin palayaan dahil bawat kilos mo may magpapapirma. Lalabas ka para magsaya, hindi ka sasaya dahil wala ka nang ginawa, kundi pirma ng pirma, di ba? Autograph. Papicture. Wala, ubos ng oras mo. Hindi ka na makakain. Kahit CCR ka, ganun pa rin, may makakakilala sa'yo. Kaya maraming artista nagdi-disguise, di ba? Na-experience ko yan eh. Merong nakabandana, nakashade sa malaki, tapos
Kakagulo yung mga, yung mga puro sa Jollibee. Mamaya may nilabas na notebook, nagpapirma sa'yo. Sino kaya yun? Belia Flores lang yun, ha? Oo. Belia Flores pa lang yun. Kita niya na. Kahit anong disguise niya sa sarili niya, nakakilala pa rin siya, na-istorbo pa rin siya. Nagkapal na shade, nagbandana na, at talaga alas takpan na niya yung mukha niya, nakakilala pa rin siya. Malungkot yan, mga kapatid. So, the ultimate good, the ultimate pursuit in life supposed to be is what? The pursuit of glorifying God, to glorify God. It is not our happiness. It is not to accumulate the greatest amount of happiness. Mamamati tayo, mga kapatid. At kung yan na sinusubukan natin, wag na. Kung sinusubukan yan. Hindi kayo niligaya na wala ang Diyos. Hindi kayo niligaya na hindi kasali ang Panginoon. Pagpalagay natin, sumaya ka sandali at gaano katagal yun? Gaano katagal yung kasiyahan mo na yan? Parang quitis lang yan, parang fireworks, parang fireworks. Sandali lang na ang ganda, pero pagka wala na yung saya, wala na yung saya, anong meron? Diba? Basura na natitira. Diba? Pero yung kaligayahan mo sa Panginoon, yung kaligayahan ng puso mo na nakakasunod ka sa Panginoon, nagluluwalhati sa Kanya, magtatagal yan at magpapatuloy pa yan hanggang sa kabilang buhay. Ang kasiyahan ng tao na wala na hindi kasali ang Diyos, pagtatapos sa mundo, ang kasunod yan ay walang hanggang kalungkutan na sa impyerno. Pero sa atin, magpapatuloy pa hanggang sa kabilang buhay. Ang sa kanila ay hanggang mundo lang. Kahit nasa mundo, hindi rin nagtatagal ang kasiyahan. Diba? Walang nagtatagal na kasayahan. Kaya nga maraming nagda-drugs dahil naghahanap ng kasayahan, hindi masumpungan. Sabi nila, siguro kulang yung kasi laki ng bigas, kaya ito doble. Oo. Nagdala niya sa 1 gramo. Kulang pa rin. 3 gramo natin. Kulang pa rin. Hindi yun nangyari. Hindi na sira ulo. Pero wala naman sa drugs sa kaligayahan. Dahil ang kaligayahan, kapatid, hindi yan hinahanap, di ba? Ang kaligayahan hindi hinahanap. Yan po'y nasusumpungan na lang. Ang gawin mo, matakot ka sa Panginoon, paglingkuran siya, sambahin at paglingkuran ng Panginoon. Masaya ka man o hindi. Yan ang gawin mo sa buhay mo. Dahil sabi ni Solomon, that is the whole duty of man. Yung iba, hindi na ako masaya. Bakit? Masayahan na ba tinatanong mo yan? Diba? Gawin mo ang tama, gawin mo ang nararapat, gawin mo ang paglilingkod mo, hindi yung masaya o hindi. Hindi naman tinatanong kung masaya o hindi sa ginagawa mo. Kaya lang magiging batayan mo kung gagawin ng isang bagay dahil masaya ka o hindi. Kakamali ka, mamamali tayo. Dahil ang pagsunod sa Panginoon, masaya man tayo o hindi. Dahil hindi naman yung kasayahan natin ang pinag-uusapan dyan. Kundi yung magambanan po natin ang ating layunin, which is to glorify God. Whether in our sickness, whether in our poverty, kahit sa kahirapan natin, sa gitna ng karamdaman natin, na umiiyak tayo sa napakaraming bagay, gawin mo pa rin ang layunin mo, which is to glorify God. Okay? Hindi yung hahanapin mo kung saan ka masaya. Hindi man yun. Sabihin ako, saan ka masaya? Paano kung kasalanan na yung kasaya mo? Okay lang yun? Hindi okay yun. Maling katwirin mo kung saan ka masaya. Sa tama, yun. Sa tama. Yan ang maganda. Sabi ng kasabihan ng supportahan. Okay? This I say therefore, and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as other Gentiles walk, in the vanity of their mind. Ano yung mga descriptions niya? Verse 18, bukod sa vanity of the mind, having the understanding darkened or ignorant. Kaya ang hirap minsan mag-testify, ang hirap mag-witness, dahil walang ka-idea, wala man lang clue minsan ang kausap mo pagdating sa spiritual na bagay. At kahit malinaw na, hindi talaga niya maunawaan. Ganun talaga yun, mga kapatid. Pag ang tao'y bulag, kahit sabihin mong maliwanag ang araw, wala siyang makita maliwanag na araw dahil isa siyang bulag. Kaya ipag-pray mo na kumilos ang Panginoon na buksan ang kanyang mga mata, spiritual eyes, buksan ang kanyang understanding,
having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart. And then the third description is what? Verse 19. Past feeling, being past feeling, callous hearts, ano? Wala nang pakialam sa consequence, wala nang pakialam sa sasabihin ng tao, wala nang pakialam sa sasabihin ng Diyos, ano? Ang kanyang buhay ay naging shameless. Not only meaningless, it is a shameless way of life. Wala nang kahihiyan. Hindi na nahiya sa sarili. Sabi ng Bible, God gave them up over to a reprobate mind to do those things which are unseemly or inappropriate. To dishonor their own body. Para bastusin ng nila ang kanilang sarili, mga katawan. Maraming tao sa Thailand, maraming ginastos na kanilang mga katawan. Mga lalaki na wala pagkabata, yun na yung kanilang goal, maling babae. Diba? They dishonor their own bodies through various lusts. Yan ang isang main tourist attraction sa Thailand ng mga puti. Mga European sa mahilig dito eh. Kaya napunta ng Thailand, gusto makakita ng mga lalaki na transform. Dahil nakikita nila ay talagang babae na. Sa lahat ng anggulo, babae na. Maliban lang dun sa nag-iisang bahagi. Dun lang. Pero sa itsura, sa shape, sa boses, talagang yung lalaki naging babae na. Bandal mula pagkabata, nag-hormones na yan. Nagtetek na ng female hormones. At pinag-iipunan pa ng magulang, para maoperahan balang araw. Sabi ng Bible sa atin sa book of Romans, to dishonor their own bodies. They burn with lust. They burned in lust, men with men, working that which is unseemly. Ganon din ang babae, they left the natural use of that which is for a woman. Ang mga babae naging homosexual, ang mga lalaki naging homosexual na rin. They dishonor their bodies, according to the book of Romans. Ako di believe na si Aisa naging ambassador for youth because she is not a good example. Paano i-address siya, no? His, her, Miss, Mrs., Mr. They changed the truth of God into a lie. Yung katotohanan ng Diyos, pinalitan nila ng kasinungalingan. Sabi ng book of Ecclesiastes, what God did is good, but man sought many inventions. God's creation is good. God has made everything good in His time. But God made all things beautiful in His time. Pero ginawa ng tao, man sought out many inventions. Ang dami natin mga ginawang kala ko sa motor lang may modification, no? Pati sa sexuality, may modification na rin. Ngayon, ang tawag anong sexual orientation mo? Hindi na yung anong gender mo, hindi na Anong sexual orientation mo? Binibigyan na sila ng posisyon sa Congress, di ba? Di ba meron ng posisyon sa Congress? Yung LGBT ba tawag sa May representation na sila sa Congress. Ano yung pangalan na? Ladlad? Ladlad? Ha? Oh, ladlad yan na. Ladlad na. Yung mga dating mga cross-dresser, tinatago kami, ladlad na. Oh, may congressman na rin. Hindi lang party list, ha? Hindi lang party list. At saka anong batas ang gagawin niyan, Kaya, lalong gumugulo Sabi ng Bible, ginawa niyang lahat maayos, may sistema, pero ang hilig natin mag-modify. Kala ko, motorsiklo lang ang binamodify, kung siya lang binamodify, pati yung sexualidad, binamodify ng tao. Ang linaw-linaw ng sabi ng Biblia, Deuteronomy chapter 22, verse 5, ayaw ng Diyos na yung pangbabae, sinusuot ng lalaki.
Ayaw ng Diyos na yung pang babae, isusuot ng lalaki. Gusto ng Diyos defined. Gusto ng Diyos malinaw. Kung lalaki, lalaki. Kung babae, babae. Kung puti, puti. Hindi yung nagbibigay ka ng maling mensahe. Nakakalito. Saka hindi ganun ang Panginoon. Ang Panginoon, diretsahan. Merong absolute sa mundong ito. Wala yung yung neutral, wala yung independence. No? Parating left or right, right or wrong, black or white, real or unreal, truth or lies. Sabi ng Bible, let your yes be yes, let your no be no. Kailangan malinaw, lalaki, lalaki, babae, babae. Is that right? Deuteronomy 22:5? Hindi pinapayagan ng Panginoon na yung kasuotan ng babae ay sinusuot ng lalaki. Yan po'y maaaring tumukoy sa kasuotan at maaari rin tumukoy sa kaanyuan. If you are a man, do not make yourself appear like a woman. And if you are a woman, do not make yourself appear like a man. Minsan may mga babae na hindi lamang naggugupit lalaki, talagang nagpakalbo na. Diba? Yung mga babae na nagpapakalbo na rin, nausuhan na. Oo, diba? Yung nanay niya, maintindihan ko, nakalbo dahil may cancer. May cancer rin natin. Siya, wala namang cancer. Sabi sa 19, who being past feeling have given themselves over unto lasciviousness. So yung callous heart, determined ka na dyan na i-reject mo ang standard of morality, standard of holiness ng Panginoon, it will lead to lascivious life or depravity, particularly perversion. And mostly nakikita yung depravity niya. Perversion, sexual perversion. Special mention dito yung given themselves over unto lasciviousness. So, anong klaseng depraved action ang ginagawa ng mga kalos sa puso, no? Maraming kasalanan ginagawa yan, pero ang special mention dyan is sexual perversion. Homosexuality. Not only homosexuality, yung unbridled na licentiousness, unbridled indulgence. Wala nang tigil, wala nang preno, wala nang disiplina. Alam nyo, sex is God-given. Parang hunger yan eh. Diba? Ang kagutuman, hindi masamang ang gutom pawiin. Pero kung magnakaw ka para pawiin yan, yung gutom na yan, diba? Mali. Natural yung tayo magutom. At yung isatisfy mo gutom mo, normal yan. Pero kung magnanakaw tayo para pawiin ang gutom o ang uhaw, magnanakaw ka, nagiging mali. Same thing with sex. It is God-given. You satisfy it at the right way, which is by being married, it is right. But you do it out of wedlock, it is wrong. Gawin mo yan na hindi ka kasal, it is wrong. O sa hindi mo asawa, it is wrong. O hindi ka pakasal, it is wrong. Pero walang masama dyan because that is God-given. Okay? If you are married, it is called adultery. If you are not married, it is called fornication in the Bible. Ayun po ang tawag niya. So marami po, hindi na po nire-respeto yan. Pati marriage, hindi na nire-respeto. Hebrews chapter 12, verse 4. Is that right? Hebrews 12 or 13? Yata, Hebrews 13. Marriage is honorable above all things, and the bed undefiled,
but whoremongers God will judge. Is that right? Tama, Hebrews 13? 13:4. Marriage is honorable above all things. Is that right? 13:4. It is honorable. Hanggang ngayon, matagal nang sinulat ni Paul, pero hanggang ngayon, ano, as far as I'm concerned, and as the Bible is concerned, hindi ko nagbabago yan. Marriage is still honorable. Sadly, marami ngayon wala ng respeto sa institution na yan. At sasama na walang marriage, nagkakaanak na nga eh. At minsan, pagka ikakasal na, ang nangyayari, yung anak na mismo nagiging haba eh. Diba? At parang hindi na siya nakikitang masama sa society ngayon, parang naging normal na. Diba? Dati, kinahihiya pa yan, diba? Kaso nga, dahil sa na-train na tayo, natetrain kasi yung kasalanan, natetrain tayo sa kasalanan eh. Hanggang sa yung hiya, unti-unti mawala. Hanggang sa mawala na ng mawala. Dahil nasanay na yung tao, at the same time, yung society, nasanay na rin sa ganyan. Dahil sa kauulit, pwede mong i-train ang sarili mo sa kasalanan eh. Until you don't feel any shame at all. Until it becomes acceptable. Until it becomes the norm, and becomes the norm already of the society. Nagiging normal na. At ngayon, kung ano yung hindi normal dati, yun na yung normal. At yung abnormal, yun na nagiging normal ngayon. Dahil sabi ng Bible, God gave them over to a reprobate mind. What is a reprobate mind? A reprobate mind is a mind that cannot judge rightly. Hindi na makajudge ng tama. Wala na sa reason, wala na sa realidad. Malayo na sa realidad, malayo na sa katotohanan. Akala niya sa mali, yun ang tama. At ang akala niya sa tama, mali. Kaya yung dating standard, yun ang mali ngayon, nakakahiya na yan. Pag dalaga ka at virgin ka pa, nakakahiya yan, nakakagulat. Ano? Virgin ka pa rin. Sa lalaki, ganun din. Virgin ka pa rin. Ano ka? Noong araw, hindi ganyan. Kinahiya yan. Dahil standard ng society ng mundo ngayon, kailangan, hindi na ganyan. Para ka maging acceptable sa society at maging normal. Yan ang tingin nila. What went wrong? Ano nangyari sa ating society? Nauwi na po saan? Sa reprobate mind. Nangyari po yan overnight? Nangyari ba yan isang gabi lang? Persistency in sin. Pag ang tao po ay persistent sa kasalanan, sabi ng Romans 1, even as they did not like to retain God in their knowledge. And then yung persistent rejection. When man keeps on rejecting God, nire-reject ang Panginoon, ang conscience is a built-in mechanism given by God para ang tao po'y mapaprenohan sa kanyang gagawin kasalanan. Ginagawa nila sa konsensya nila, parang yung apoy ng konsensya, ine-extinguish, pinapatay. Binubuguhan ng fire extinguisher para yung conscience, wala nang nararamdaman, hindi na maalala ang Diyos. Sabi ng Bible, they don't like to retain God in their knowledge. Sabi ng Bible, as a form of penalty, God will give them up over to a reprobate mind. Pababayaan ka na ng Diyos sa iyong isipan na hindi na makahusga ng tama. Dumami na ang mga rapists. Marami sa mga rapists, mga kaanak. May mga lolo pa. Hindi rapists, murderers. Yung nangyari sa Davao? Ano pinaglaban ng namamalengke sa pinaglalaban? Namamalengke lang ako eh. Papakainin ko ang pamilya ko, ako namamalengke. Tatrabaho ko sa palengke, nagtitinda para makuha. Kinalaman ko sa laban mo kay Duterte. Kinalaman ko sa ano yan, sick mind. Hindi na makaisip na matino yan. Parang kalaban-laban yan eh. Kung matapang ka, hindi lumaban ka ng draw. Alam niyo ba yung draw? Yung mga cowboy ng araw na nakatalikod. Isang buhat ba nga? Nanood ba kayo ng araw? Pwede ba ng araw? Kasabay yung harap. Pero kahit sa tunay na buhay yata, walang lumalaban ng ganun.
Matapang ka, di ba? Matapang ka na gano'n. Matapang ka pa rin. Pero yung walang kalaban-laban, duwag ka. Duwag ka. Walang kalaban-laban eh. Walang armas eh. Masasabugan mo na lang. Sick mind. Reprobate mind. Hindi na ako nakakaisip na magbubuhay. Kaya tayo mga Kristiyano, kailangan na po mag-double time. Huwag po tayo natutulog lang sa mga nangyayari sa paligid natin. Yan ang pag-asa ng mundong ito, mga Kristiyano. Because we are the salt of the earth. Right? We are the salt of the earth. Ang salt preserves. Tayo ang pang-preserve sa society. We are the light of the world. Tayo ang ilaw. Tayo ang asin. Kailangan may ginagawa tayo. Pag-alatin natin ang ating alat. Yung ating pagkaasin. Ibig sabihin yan, yung influence natin. Kapag sira testimony natin, wala kang influence, wala kang alat. Pero kung inaayos natin ang ating patotoo, at the same time, tayo po'y nagtetestify, nag-witness, umaalat ang ating pagkaasin. Pero kung nananahimik lamang tayo, nanonood lang ng TV sa mga nangyayari, comment lang ng comment tayo sa mga nagaganap sa paligid, wala ka namang ginagawa. Hindi ka naman nagpe-pray, hindi ka naman nag-witness, wala ka namang nasesyaran. Ano say-say ng pagkasin mo, di ba? Asin nga tayo eh, nagpe-preserve yan. Paano pa-practice yung pagkasin mo? Talk to somebody about the Lord. Talk to somebody about Christians, about Christ, about the gospel. At pag naligtas ang tao, ay madadagdagan na naman ng isang matinong tao, ng isang magpe-pray, ng isang luluwalhati sa Panginoon, ng isang taong iniiwas sa masama. That's how we soften our being salt. That's how we brighten our lives. Ano? Kaya huwag tayong magmukha na para mga unbelievers. Iba tayo, iba. Para makita ang ating liwanag. Pero kung magsalita tayo, mag-behave tayo para mga unbelievers, ano pinagkakaiba natin, di ba? Anong testimony meron tayo? Nakikita ba sa atin ang talagang pagmamahal sa Diyos, ang pagiging maka-Diyos, ang pagiging tapat sa Diyos? Yan, ano? Nakikita ba sa atin ang grace na binigay ng Panginoon? Because if grace is seen in us, people can be attracted to that grace. Ma-attract ang tao sa grace na yan. Kung nakikita ang grace sa atin, kaya sabi ng Bible, grow in grace. Let's grow in grace. And when people see that, they are attracted to the grace. Kung meron ka na wala ako, pwede bang malaman ko kung ano yan? Ano? Alala ko yung testimony ng eunuch, ano? Pwede bang turo sa akin kung anong ibig sabihin niya? How can I know unless somebody would tell me? So maraming tao po naghahanap, nagse-search, na meron magtuturo sa kanila, may maggagabay sa kanila. Huwag nating sabihin na mahirap kausapin yan nag-preach na yan Mahirap kausapin yan kasi teacher na yan ng Bible Alam niyo ba na si Nicodemus? Isa sa numero unang teacher sa Israel, pero takot sa life after death. Takot humarap sa Diyos, kaya kahit nahihiya siya, bothered siya, pero kailangan niya makahanap ng sagot. Kaya lumapit siya sa Panginoon. Naghahanap siya ng katahimikan, dahil kahit nangangarap na siya ng Biblia, wala siyang katahimikan sa kanyang buhay. Walang kapayapaan sa kanyang isip. Walang katiyakan sa kabilang buhay. Kaya sabi niya, you are a teacher from God. Because nobody can do the miracles that you do if you are not from God. So naghahanap po siya ng kasagutan. At nasa atin po ang kasagutan. Kaya sabi ng Bible, be always ready to give an answer. Maging handa po tayo sa pagbigay ng sagot sa mga nagtatanong po. Okay? So, depraved mind, depravity. No? Depravity of the mind. Yan ang ating
dating paglakad. We're depraved, the self-centered, futile, self-centered thinking, and ignorant to the truth, spiritual and moral callousness, it will lead to what? It will lead to sensuality. Sensuality or lasciviousness. And not only lasciviousness, all manner of uncleanness, sabi ng Ephesians. All manner of uncleanness. To work all uncleanness. At hindi lamang unclean. You work uncleanness with what? With greediness. May katakawan na. Hindi ka lamang gumawa ng kasalanan dahil sa kahinaan. Pero mga nakakagawa ng kasalanan dahil sa kahinaan lang eh. Hindi niya talaga balak. Hindi niya gusto. Pero dahil sa kahinaan, nadadala ng kasalanan. Pero kapag ka with greediness na, hindi na basta kahinaan yan. Talagang you are always looking for the opportunity. If there's no opportunity, you are creating opportunity. Dahil may katakawan ka na sa kasalanan with greediness. Kaya ano yan, palala ng palala, yung stages na yan, palala na ng palala yan. Kaya meron nauwi saan? Pagka pedophile. Yung ba mga pedophile? Nagsimula yan, agad-agad pedophile sila. Hindi na sila nasasatisfy sa kaedad. Subukan ko naman yung bata. Galing na ako sa matanda. Sa bata naman. Anong meron ka? Kaya maraming pedophile. Akala nyo pedophile, mga walang pinag-aralan. Mga diplomat, pedophile. Ilang diplomat sa Pilipinas ang na-booking o nahuli ng mga pedophile. Hindi lang makulong dahil silang immunity. Di ba? Yung greediness na yan. Kaya kahit ano yung pagmamagandang loob na ginagawa, marami dyan sa mga depraved na mga kapatid, nagmamagandang loob din eh. Pero kahit yung kanilang pagmamagandang loob, ano lang yun, cover up lang yun. Para lalong makapag-lead lang. Paralin ko, anak nyo, papunta nyo sa bahay, palinisin ko ng bahay, bigyan ko ng pera. At paralin ko yan. Ayun, mamaya, iba na ginagawa. Diba? Kahit pagmamagandang loob, hindi talaga tunay na pagmamagandang loob, paglingin lang. Pero isang pedophile, malapit ang mamatay, sabi ng kaibigan niyang pedophile din, nagkukwentuhan sila eh. Kasi may AIDS na siya. Sabi ng kaibigan niyang pedophile din, sabi niya, pare, lahat ba ng naging karelasyon mo sa buhay mo, ng mga bata na yan, did you love them for their sake? Pero kapag minahal yan, alang-alang sa kanila. Nag-isip siya ng matagal, sabi na wala. Lahat yan ginawa ko dahil sa last. Hindi dahil sa concern ako, may pagmamahal ako sa mga. Sabi niya, hanapan mo ako ng pare. Hindi nga, unbeliever kasi. Sabi niya, pare, hanapan mo ako ng pare. Dahil nararamdaman kong ako'y napakasamang tao at walang maaaring magmahal sa akin. Maliban na lamang ang Diyos. Masama lang. Hindi siya nakasumpong ng preacher o ng baptist. Yan ang malungkot. It's a true story. I did not make up the story. True yun. Sabi niya, walang pwedeng magmahal na sa isang kagaya ko na nakagawa ng ganyang kasamaan. Kundi ang kagaya lamang ni Kristo. They have come to a point of callousness among their conscience. They're doing everything with greediness. Their perversion with greediness. All uncleanness with greediness. Hindi na dahil sa maintindihan mo kung paminsan-minsan mahulog eh. Dahil sa kahinaan ng laman eh. Pero yung iba, hindi na kahinaan ng laman eh. Talagang hinahanap at ginagawa na. No? Kung walang oportunidad, gagawa ng oportunidad dahil talagang
nagutom na. No? To work all uncleanness with greediness. So the idea here of lasciviousness, aselgeia in Greek, aselgeia, refers to total licentiousness, the absence of all moral restraint, aselgeia. Yan yung lasciviousness. The absence of all moral restraint. Licentiousness, total licentiousness. The idea is that of unbridled self-indulgence and undisciplined obscenity. Mayroong mga orgies, pedophilia, unbridled na yun. Wala nang awas, wala nang nararamdamang hiya. 1 Peter 2:10. Natin dyan, 1 Peter 2:10. Dinescribe din niya ni Apostle Peter, 1 Peter chapter 2, verse 10. Which in time past were not a people, but now the people of God, which have not obtained mercy, but now they obtain mercy. Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts, which war against the soul. Yan yung verse na sabi ko in our past conversation, it suffices us na naganawa chapter 4, verse 3. 1 Peter 4:3. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles when we walked in lasciviousness, lusts, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries. Lahat ng kasalanan na yan, even in Colossians 3:5, sabi ni Apostle Paul, which is idolatry. Hindi lamang pala yung image worship, kahit pala yung mga bisyo, is a form of idolatry. Colossians 3:5. Colossians chapter 3, verse 5. Mortify therefore your members which are upon the earth, fornication, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, and covetousness, which is idolatry. Idolatry na rin po yan. At saan patutungo ang idolatrous? Revelation 21:8. But the fearful and the unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Okay. So yun ang patutunguhan ng mga idolatrous. Revelation 21:8. Pero hindi ba po mga kapatid na medyo matigas na sa kanilang kasalanan at mamatigas, kahit sabihin mo yung lake of fire, lalakohin mo yan. Tagad-dagata ka po, hindi naman pala totoo Diba? Pag sinabing bahay-bahayan, hindi totoo yung bahay. Pag sinabing dagad-dagata, hindi tunay yan, dagad-dagatan lang. Niloloko pa nila, dagad-dagata ka po, hindi totoo yan, dagad-dagatan lang. Parang bahay-bahayan lang. Pero pa silang ganito Di pala, marami naman kami kaibigan doon. Nandito kong pare. Masaya doon, marami kami. Marami kami sa impyerno, masaya doon. Ewan lang kung masasabi nila pag nasa impyerno na, Yun nakakatakot na ang tao po, parang uncaring na, parang baliwala na sa consequence. Wala na siya pakialam sa sasabihin ng tao, ni sa sasabihin ng Diyos, ni sa magiging consequence ng kanyang kasalanan. Sabihin mo na pag-aaral tayo ng Bible para kaligtasan. Ayoko niya. Hayaan mo na ako dito. Hayaan mo na ako. Kung namatay ka hindi nakakailan sa Diyos, hayaan mo na ako. Pero mga ilan ng tao. Kaya panalangin lamang po, nakakapagbabago niyan. Panalangin. Samahan na rin natin ng genuine, tunay na pagmamalasakit. Mga sakali. Yung tunay na pagmamalasakit. Hindi yung, bahala sa buhay mo, kung sa impyerno, sige. Impyerno ka. Araw-araw, makikita tayo,
Judgment Day. Ako nasa langit. Meron pa tayong ganung pantana. So, wag ganun mga kapatid. Pakitaan natin ng genuine concern at prayer. Dahil kung iba, kung minsan mga kapatid, meron mga bagay-bagay na hindi na rin kaya ng tao ang kanyang sarili. Hindi na lahat na magagawa, kundi sa tulong ng Panginoon. Talagang bumaba na ng bumaba ang kalagayan ng tao. Kumapal na siya ng kumapal ang kanyang buti. Hindi siya makakilala, hindi na makapag-judge, wala nang nararamdaman kahit na sense of danger or consequence. So we need to pray for these people. Okay? So tumayo, ay tapos ating panalangin. Ama, din kong niabilin ang pagpapatuloy ng gawain, ay pagpapatuloy naman ng pala. Isa na ng pagnawa. Hindi namin ma-realize ang aming pinanggalingan. Kaya po, Ama, na kung hindi sa inyong intervention, ay maaari namin pinuntahan, kung hindi sa inyong habag, ay maaaring kinawian din po ng marami sa amin. Salamat po, Ama, sa inyong awa, sa inyong habag na kami yung niligtas. Pagalain ko po, Ama, na gamitin niyo po kami ng instrumento para naman po sa iba. Bless po sana, Ama, aming gawain mamaya, na aming mga nakikitahan, aming parating, ang mga nawagin po nila, Ama, salamat na lagi sa ngalan ng Panginoon Jesus. Amen. Ako po na po tayo.